Partner na sila. Hi! Partner na sila. Asan na yun? Punin mo yung hulog. Hulog. Tapos, ganito lang. Partner. Peace reveal ko naman. Kasya pa ba ito sa akin? Kasya pa ba? Bakit na pinagkasya sa ako? Please. Para mag-live telling. Mag-live Ang ganda ng sapatos ko ito, oh. Pwede na natin i-gift sa sarili natin sa Christmas. 50% off lang. Okay. Sabi ko. Ayan, oh. Tapos, dali lang. Oh gosh, Ayan, partner. hindi na kasi dahil. Sige lang. Wow.
Wow.